Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. In our town, pwede naman try by times. Kaya palakpakan tayo, please. Serbisyong medikal para sa mga dialysis patients sa bayan ng Minalin, mas pinalapit sa pagbubukas ng kauna-unahang dialysis center sa bayan. Hindi lang po welfare ang tutok natin, kundi health education, health literacy, health adoption, dahil ito po ay para sa inyo. Telehealth at DigiCare, ikinokonsidera ni Gov Nanay para sa mga kabalin. Mga empleyado ng Kapitolyo nakiisa sa one-day training basic life support. Mas madali. Meron na kami agad na number of students per school kung ilan yung merong diferensya sa mata. Malinaw na paningin, handog sa mga kabalin sa bayan ng Lubao. There's clowns for the kids, yeah. So it's a show that's fit for the whole family. At malakas ang thrills ng Euro Extreme Circus nasa Pampanga na. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Pueldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, pinalapit pa ang mga serbisyong medikal para sa mga taga-Minalin sa pagbubukas ng pinakaunang dialysis center sa bayan. Himala kung ituring ni Josephine ang pagkakaligtas ng kanyang 64 years old na asawa na 7 beses nang naatake sa puso. Mag-isang tinataguyod ni Josephine ang kanilang pamilya matapos magkasakit ang kanyang asawa. Lalo na po ngayon, madalayalis po siya. Sobrang hirap. Po na-infection sa larig niya. Opo, saan po? Dinadala, kailan naman po, kumpay na naman po siya sa JBL. Ngayon po, kailangan na naman daw po dalhin sa ano. Kasi po, meron na naman po. Infection na naman po. Dagdag pasakit pa sa kanya nang kinailangan madialysis ang asawa matapos ma-impeksyon ang kanyang bato at leeg. Sobra po. Sobrang hirap. Hindi po minsan siya nakakalakad, gumagapang po siya. Para tapos gagawin ko po, tinetherapy ko po siya mag-isa kasi sobrang mahal po ng therapy. Nilot ko siya. Isa po pagka libre, yung mga kasamahan ko po sa dialysis dyan po, tinatawag po ako na pinaglilinis po ako ng bahay. Tatanggal po ng damo para po makasurvive. Kung dati kinakailangan pang bumiyahe at mamasahin ni Josephine papuntang City of San Fernando para sa dialysis, ngayon, mas pinalapit na ang serbisyong medikal para sa mga dialysis patients sa bayan ng Minalin. Yes, kabalen, you heard it right. Hindi na kailangan pang bumiyahe sa ibang bayan dahil mismo ang LGU na ang naghatid ng serbisyong pangkalusugan sa mga mamamayan sa pagbubukas ng bagong gawang Minalin Dialysis Center sa Barangay Santa Catalina. Pinangunahan ni Senator Lito Lapid, Pieza Chief Operating Officer at dating Gobernador Mark Lapid, Vice Governor Dennis Data Pineda, Congresswoman Ana York Bondoc, Minalin Mayor Philip Nagit at iba pang opisyal ang inauguration at blessing ng bagong pasilidad. Naglaan ng 10 million pesos na pondo si Senator Lapid para sa pagpapagawa ng gusali ng dialysis center. Sa ating mga Kapampangan, kailangan na kailangan natin yan. Lalong-lalo na mga Kapampangan, mahal na mahal natin ang pagkain. So I mean for dialysis, kailangan the more the merrier para mapangalagaan natin yung mga kababayan ho natin. I'm not saying na sana magamit nila, mas maganda kung hindi. Pero mas importante, may pasilidad tayo na titingin at tutugon sa mga kababayan ho natin. Samantala, sumailalim naman sa public-private partnership ang munisipyo para sa pagbili ng 12 dialysis machines at iba bang kinakailangang kagamitan, katuwang ang St. Marina Margarita Healthcare Incorporated. Part po ng building na yun ay nahingi natin sa ating buting Senator Lito Lapid. Ito ay pinandohan ng 10 million
And then meron tayong mga kaibigan na doktor in which sila ay dito na lumaki. Mga kabalin ko na doktor in the likes of Dr. Abet Mercado at saka yung pamangkin niya, Dr. J. Rivera. Sila po ang tumulong sa atin para maitayo ang dialysis center. Yun po, di piso po, wala pong ginastos ang ating local government. Within our town, pwede naman ng private house. Kaya palakpakan tayo please. Aliwa po yan po. Tamboran District Hospital, nagawag na po kayo, around 300 million. Kaya pagawa niya ang good thing. Dahil makaya po kami ng dialysis station, kaya pati natin yung another floor for dialysis center po. Makanya po makumpit yung asawa ko. Sa kasalukuyan, nasa 15 pasyente na ang ina-accommodate ng dialysis center, habang ongoing naman ang profiling at transfer ng 46 pang karagdagang pasyente. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Ito naman, telehealth at DigiCare, ikinokonsidera ni Pampanga Governor Lilia Nanay Pineda dito sa Pampanga. Nakipagpulong si Governor Lilia Nanay Pineda sa Health and Wellness Solutions upang talakayin ang mga bagong paraan para mas mapalawak at mas mapadali ang serbisyong pangkalusugan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga, lalo na para sa mga Kapampangang hirap agad makapagpatingin sa doktor. Ito po ay plataforma na ma-increase ang access to better healthcare. Pwede po siyang simulan with senior citizens, also with persons with disability. At hindi lang po teknolohiya ang ating ilalapag, kundi health literacy din po para sa care economy. Mabigyan ng pagkakataon ng ating mga caregivers to also understand and care for their patients. Personal na sinuri ni Gov. Nanay ang mga programang maaaring magdagdag ng proteksyon at maagap na pag-aalaga sa ilalim ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. Kasama niya sa talakayan, sina Vice Governor Dennis Delta Pineda, Health Committee Chairperson at Board Member Dr. Kay Nagit, at Nanay Party List Secretary General Attorney Nicolette Henson. Ito pong partnership na tinatry natin i-explore, gusto po natin sana i-apply hanggang sa barangay rural health level. Kasi kung mapapansin po natin, ito pong mga pasyente natin to, sila po yung walang access sa healthcare. So by telemedicine, tingnan po natin kung paano natin siya may improve para po yung mga pinakamalalayang lugar na wala pong kakayahan na pumunta po sa mga ospital, makater din po natin sila. So yung mga pasyente, at an earlier level, makakatch po natin yung mga sakit nila, hindi po dun sa mga level na hindi na natin kayang gawa ng paraan. Dumalo rin sina Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Civilian Security Elmer Cato at Dr. Rylan Flores, Gobernador ng Philippine Medical Association. Ibinahagi naman nila ang mga serbisyong telehealth at digital health solutions na makatutulong upang makarating ang serbisyong medikal sa mga komunidad kahit sa mga lugar na malayo-layo o kulang sa pasilidad. Para sa ating mga Kapampangan, dahan-dahan itong i-presentar. Hindi agad-agad na lahat kabuuan ng Pampanga. Subalit unahin natin yung mga underserved economy or underserved community. So hindi lang po welfare ang tutok natin, kundi health education, health literacy, health adoption, dahil ito po ay para sa inyo. Layunin ng pamahalaang panlalawigan na walang Kapampangan ang may iwan pagdating sa kalusugan. May access, may gabay, at may agarang tulong kapag kailangan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Dapat always ready, kaya nagsagawa ng Basic Life Support Seminar para sa mga empleyado ng Kapitolyo. Higit 30 empleyado ng Kapitolyo ang nakilahok sa one-day training hatid ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRIMO ngayong ika-29 ng Enero na ginanap sa Benigno Hall, Capitol Grounds, City of San Fernando.
Tinalakay ang importansya ng kaalaman sa oras ng pangangailangan. Bawat segundo at minuto ay napakahalaga sa pagresponding pagsagip sa tamang paraan ang makakapagsalba ng buhay. Hinati sa 4 na module ng isang araw na pakikinig sa lecture. Module 1, Introduction to Basic Life Support. Module 2, Principles of Emergency Care. Module 3, Cardiopulmonary Resuscitation with Automated External Defibrillator. Module 4, Rescue Breathing and Breathing Emergencies. Pero yan, kung ideal sa mga adult, yan, at least 120 over 80 yan, millimeter per mercury. Okay. Ang tamang pagsagawa ng hakbangin sa biktima o pasyente ang dapat sundin ayon kay John Dave Manarang. Kasi ang number 1 priority natin pag ganyan, yan, salamat, safety. Safety natin at safety ng pasyente. Bahagi ang basic life support training sa unang araw ng PDRIM-O Skills Resilience Arcade Booth na ginanap noong January 28, 2026. Sa suporta ni na Governor Lilian Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Pineda, kaantabay ang PDRIM-O naging makabuluhan ang pagsasanay ng mga empleyado ng Kapitolyo sa aktibidad na basic life support. Para sa Balita Pampanga, Ivy Christine. Isang simpleng salamin, isang malinaw na paningin, at isang bagong pag-asa sa araw-araw na pamumuhay. Ito ang handog ng pamilyang Pineda sa daang-daang kabalen mula sa Coastal Barangay ng Lubao sa pamamagitan ng libreng salamin at operasyon sa pterygium o tinatawag na pugita sa mata. Isa sa mga lubos na nakinabang ang mangingisdang si Mang Reynante. Matagal na umunong hadlang sa kanyang paglaot at pangingisda ang malabong paningin. Kaya't labis ang kanyang kagalakan at pasasalamat sa programang nagbigay muli sa kanya ng linaw. Hindi lamang sa kanyang mga mata, kundi sa kanyang hanap buhay. Dapat mo, alam mo, yung nga ang sinasabi nila na kundi ang salamin daw po. 100% po, sa katulong niya, maraming salamat. Hindi lamang matatanda ang natulungan, masaya rin ang 11 years old na si Jocelyn, na dati hirap makabasa sa blackboard at madalas napapagalitan ni teacher. Ngayon, mas kumpiyansa na siyang pumasok at mag-aral dahil sa kanyang libreng salamin. Kapag pumalayo ko po nababasa, parang kung nadudulig po ako. Ito po tinitingnan ko para kung madudulig po. Nalikod po kasi ako, tapos malayo po ng blackboard. Tapos po pagbabasa ko, hindi ko po mabasa. Ang programa ay personal na advokasya ni Lubao Mayor Esme Pineda at Consi Jason Pineda Victorino na naglalayong bigyan ng malinaw na paningin ang bawat Lubawenyo, lalo na ang mga nangangailangan. Nag-start kami ni Mayora sa mga estudyante kasi sila yung mas may kailangan nito para mas makapag-aral sila na mabuti, nang tumaas yung mga grades at mas gumanda pa ang kinabukasan nila. And ngayon sa mga matatanda naman tayo nakafocus kasi sila yung pangalawang mas may kailangan ng mga salamin dahil habang tumatanda, tumataas yung mga grado, and majority sa mga patients natin ngayon ng mga matatanda, mga ngayon pala magpapatingin dahil syempre may gastos din to sa labas. Kabuang nasa 564 kabalen mula sa mga coastal barangays ang nabigyan ng tulong. Kabilang na ang Barangay Bangkal Sinubli, Barangay Bangkal Pugad at Barangay Santa Teresita II. Sa kabuuan, nasa mahigit 9,200 Lubawenyo na mula sa iba't ibang barangay ang natulungan ng programa mula nang ito'y inilunsad noong nakaraang taon. Mga bata, di ba alam naman natin nung nag-COVID, ba? Na focus ang mga attention ng mga bata sa gadget, sa cellphone. So doon nag-umpisa yung time na nagka-diferensya yung mata. Kaya ganun ko din naisip na bigyan ng salamin, ma-check up lahat ng good thing. Thank you sa DepEd kasi sila pagpasok, chine-check na nila. Pag halimbawa, kung merong malabo ang mata at the same time na weigh nila, so yun, good thing, mas madali. Meron na kami agad na
number of students per school kung ilan yung merong diferensya sa mata. Sa bawat salamin na ipapamahagi, isang buhay ang nagkakaroon ng mas malinaw na direksyon. Patunay na ang malasakit, kapag isinasabuhay, ay tunay na nakakabago ng kinabukasan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Mga kabalen, pang malakasang thrills ba ang hanap nyo? Punta na sa Robinsons Star Mills, Pampanga para sa Euro Extreme Circus. Umaatikabo ang aksyon, saya at adrenaline sa City of San Fernando dito sa Pampanga. Dumating na sa Robinsons Star Mills ang world-class live entertainment na magpapabilis ng tibok ng puso, ang Euro Extreme Circus. All very dangerous, all very extreme. But of course, there's something for everyone. Dancers, clowns for the kids, yeah. So it's a show that's fit for the whole family. Ang extreme show-stopping performances ay mapapanood hanggang February 22. 2 hours ng non-stop na aksyon ang haharapin ng mga manonood habang pinagsasama ang circus class acts na may gravity-defying stunts. Mula sa fully air-conditioned tent, may highly trained and professional performers at extremely funny na payaso. At syempre, for safety, may spotters at nets at naka-standby ang emergency teams. Abangan ang nakakikilabot na Wheel of Suspense kung saan sinusubok ang tapak at balanse sa matataas na altitude. At ang Globe of Terror kung saan nagpapaliparan ng gulong ang mga motorsiklo sa loob ng isang bakal na bola. Masasaksihan din ang elegant at classic flying trapeze at ang matitinding FMX stunts ng flying high talaga. Hatid ng Artbox Entertainment, ang international production na ito ay matagumpay nang nakapaglibot sa Mindanao, Visayas at iba pang bahagi ng Luzon. At ngayon, nasa Pampanga na. Kaya ang mga nakapanood talagang na-enjoy ang show. Yung hininga ko talaga, super whole, parang it was a great experience, first time ko makapanood. So many talented people and I'm assuming from all over the world, so well done to everybody po. Sobrang saya. Actually, pati baby namin nag-enjoy. Talaga? Oo, non-stop clapping, non-stop dancing, ang saya. Visit kayo guys! Ang mga ticket rates ay nagsisimula sa 650 pesos. May iba't ibang seating options para sa pinakamagandang viewing experience. May mga palabas araw-araw maliban sa Lunes, night shows on weekdays at 2 show sa weekends. Huwag palampasin ang pinakamatinding circus experience na mapapanood ngayong taon. Ito ang Euro Extreme Circus, nasa open area sa Robinsons Star Mills. It's only for a short time, so don't miss this chance to come and watch and enjoy a world-class program of international artists at the Euro Extreme Circus. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapaluhong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayaring inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Rutao, Pampanga. Kaluguran na ka.